Nagbayad na. Ay, no. No. Oh. Ada wala na.
Talagang tinulak nito. Kung palusot sa'yo, tinulak niya. Kaya, nahulog. Mukhang ako lang ang dali. Yung gano'n sa luwas na. Tapos, pagkaano pa ito, naputol. Kaya nakapatol, kapatid sa pagkaluwas. Ay, makain. Kailangan. Bakit sa wal? Okay. Mahulog ka ba? Kailangan makakuha na. Paano? Ilang minutes?
Ada sila, ada sila. Tapos na yung kalimutan sa ayos. Kaya ako nabalik ang mga gawa ko na sa web niya.
pinanong hindi ko ba may pang-itin. Sabi ni, sabi ni, wala, pantay niya na. Magad na talagang pang-itin.
Hindi naman. Siguro yung lalaki. Yung lalaki. Like, Inuugan na.
Tapos gumana rin yung pagmamahal. Okay po. Ano work natin? Ano? Ano Bluetooth? Sila pa. Mawala na ka mo ba? Ano oras oras yan? Ha?
Mari. Nakakapag ka. Wala ka. Hindi mo iniw. Lumaki. Tuloy. Nakila sa tayo. Kapatid sa tayo. Go. Utang ina-inaasa kanina ko din na. Ha?
May barya ka ba? Okay lang. Hindi po. Ano, mag-stop na? Ano lang ako? Balo ko ka na? Kailangan. Hindi kami gumawa ng ano pa rin ang pagpapalit mo. Pwede kami na. Yes, ko na tubig. Kaya gusto naman. Pantay ko na kaya kumaya ako na. Pagpalit mo, pagpapalit mo.
Kung 1 year, balik ko ito. Ano yan? Naglenta mo naman? Kapag kami kayo sa mga pagkakas, labas ko ito yung kami ang dito sa laan. Dito sa natin sa laan. Kasi yung mga exam. Exam mo sa akin. May baka doon, pyramid. Ano ka ba? Nila doon. Kasi masarap na ako. Yung mga inuusap na kapalitan. Ay, kapalitan. Sa library, nakiyas ko hanggang sa library. Ha? Mga direktor, mga sayaw. Tapos maano ka ba dito? Oo, ma-active na sila. Kahit one mo. Kasi ang ma-active. Ikaw yung mga kailan ko rin. Kaya ako ba nag-active? Okay naman. Pero may mga kapag umamin mo niyan sa nagulat sa aga. Matapos Manila. Matapos pa Manila. Ito pa ano, dahil nasusunod mo yan yung kaya ito niyo pag nagkakasama mo. Ito pa no, dahil nasunod mo yan yung lang Friday. Nakabot na yun na, dahil nag-uuba ako ako. Sayang mo no, Friday, Sabado, Lunes. Nakabot na sa dalawa, nakabot na nila. Kami. Ano kung nabot mo sa paano? Hindi ako madama. Ngayon, dapat sila nagpasisipig daw. Pero, kung sa Miami, doon yung sila. Mababa. Pero, nasa sa mga may mahal. Hindi mo sa nabot sa mga kapatid. Kasi tama. Ikaw na. Wow! Ayan, no? Tulog isda na natin.
Ano lang sabi mo? Bakit ko na awan ni Cuba? Masto ba? Matatawag yung gawin ng kitchen. Nakalam ko din. Hindi na na size. Size. Ano naman yung mga ano dyan? Ito pa. Iyalat. Saan ka na? Ano Kapila ka din. sa Macau? Ano? Ano? Ano tiglo ko? Ano tigalat mo tiglo? Ano ka? Ano to? Ako nagsisimba.
Hindi ko alam. Nabakaya. Surukan ko yan. Parang mga yung motor, yan na. Bibigyan niya. Marina. Utang nga, gusto ko nga yun.
Kailangan na ayos ka. Kung nangyayari, magkotoo kung nangyayari. Ito daw ang kamay ko. Ano ka? Nakapotong ka sa baka mo doon siya. Wala nga. Nahirap eh. Doon nila yung pagkawin. Ano? Nagkuwag daw. Ano nga yun ko sa kanina? Doon sa naligo nga yun. Ano na buto? Hindi pa ako magkamay. Nakapotong man kila. Sila pa Hindi ka nga nagsa ka. Pero siya ang kaganyan. unang iyang yan sa ng araw. Yan na. Bigas na po. X. Ay, silikado sa iso ka. Lang naging Dominic. Special pansit. Lagi tidak. Ini yung pag-inom mo. Ito na para sa manong. Utang nakaduk akong hayop, nalingaw ko kasabog na. Sayang.
Nawala ko ngayon. So, Amarya. Haba ng buhay. Nakakabit. Bobo ba ko? Ayoko. First nga, naning mo ah. Ayaw mo si Billy. Ano pa ako? Budulan, sige. Pero nakalay. Sinabahan ng panahon. Kasi hindi na ba? Pero sa tawhan. Nabilisyon ko nga rin si CJ. Okay? Ito dire. Yung mukha na ito ng sisipang ano, pabaya. Oh, Summer Monkey. Nagtanong dabi. Ano dabi? Pag nagtanong ko dabi ang higit. Wala mo dabi ang higit. Ano dabi? First time of diary. Pakinang hayop. Kasi muglo. Ito, wala tinitya. Okay na, trade. Kailangan ako dyan. New record. Connect. Siyempre, Ako, open man na Happy New Year. Kapag kalat, karong bulan nakawan. Next.
Ikaw rin. Kumahan. Hindi mo magawa ko doon sa mundo ko doon. Hindi mo gusto magbayad. Wala ko lang. Yung kasi di nagtanong. Saan mo ka pa yung pa? Yung trabaho ko doon. Ay, ito lang ulo. Hindi na eh. Hindi, pabuhay ko na pre. No. Pala yun. Baka pala akong nag-play. Yun, may. Tara, tara. May makeup. May mic.
Bubuhin nila din. Wala rin ako. Ilagay mo ka sa video. Uy. Hello. Dalawang tao, dalawang video. Ano yung gawa ko lang? Hello. Wala mo sa tao. Wala mo sa tao. Wala mo sa tao. Naglag na sa tao. Hello ka. Hello. Ang may tulo pa kami, Jake. Ako na ka. Ano mo manaraman? Ako pas mga ano di may wala bang gabilan mo mudaan mo. Yan din ang piyo na. Ay, masigod ka runner. Uy, bang masigod runner up. Masigod runner up. Red. Pwede mo nakasin niya? Sige na rin. Kali mo ito mga gusto ko. Ako lagi na siya. Ako lagi na. Kasi po, natawag ko yung siya ko. Nadarap ko na ako pinakargo ko. Hindi ko magpapalito. Ay, Mari. Ay, Mari, saan ako pa. Nadarap ko mo ito. Wala pa yung mga ulit ka. Ano nga, kakalain mo. Sabi, ako extra. Sunod ka sa akin. Ang ina parang bobo na nito. Si Dana ginag sa kuya. Sunod ka sa... Mas marong ka man. Hindi rin ako sa'yo. Ano? Inuwi ko. Ito, manggiral. Hindi kung paano kami. Ano ka pa rin, mahal. Pero may ganun kita ba? Kailangan punta mo na kung anong araw. Diyan. Ikaw talaga mo yun. Kailangan ko dalag. Ilang taon lang malas na to. Putang ina. Ayop ka, bubo pang apin. Ano nga nito? Skill yan ito? Sticker mo. Parang sticker gawa din sa gusto. Ayun, may... Wala na person mo. Doon. Ay, nakakagawa. Stick road, lang. Stick road, ang mano, makaganso, ano, sisiarin ka. Ano yung sabi, ano yung kadabar di, kung ang stick na gawin ko sa kusto. Ano yung stick na gawin sa namang kagal, malilipat mo siya. Ano ang magkanda ko? Sige, oh. Sige. STO Cristo. Bago city. Ay, gagawin ba? Kumagad na yun. Skill yung dating eh. Para yun, man.
Opo. Ayun kasi ano ko ano. Di man pinagluluwasan. Pero pagkain eh, ikagawad, marunong kagaya yung basketball. Bulok na bubong. Yan. Mali. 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 Basketball. Okay. Bukang. Ayun, ito na nga yung pang-druan, kaludoy. Yan. Volleyball ko yun. Pag-lag. Hindi ako bubu ang basketball yun. Ball. Ito na nga yung ball. Ball. Ito na yun. Ikaw, Albi. Di mo ba kang ayos nagluluwas? Yung pero lang nagluluwas, isa na nga yun. Yeah. Hindi mo na sa din yan. Champion, bagi. Miss. Sa kayo mo. Sige, baby, come on. Wala mo nyo nakawat.
ito din magaling na lang sa mga What is able to say to na? Hindi mo kasi sa mothers do ako makalap. Di ba tinanong ka? Tinanong ka yun yun. Di ba naganto? Ano? Mga kabila ko na ako na ano ka nung line? Amen. Ano ka nung? Amen. Amen. Okay, kabila ko na. What is able to say? Sumugpik. Ibaga matir na sa nagulungarin. Marap ka pa ano. Marap pa kan. Jik. Marap pa kan. Sikat po. Kailangan namin sila mga Jordan na taba. Diba? Mare. Jordan Clarkson ba ito? Pasal detail. Pero ano pa, di ba? Si ba? Ay, buka din. Bakit ito? Sinustit no. Hindi ko rin nabuto si Jimmy. Hindi ako nabuto. Wala ka ba sa ako na may tawala na medyo. Sukila. Wala. Ina. Matalong sige din na. Ilan sa call? Wa man ay duman. Dunong ko. 17. Dito na nga yun.
Pwede din. Ano Nata, ano oras mabalik? Alas ko? Utang ina dami. Ay, balik ko. Sabi? Ito na. Balik ko. Nabuhay ka ni Philip. Bumalik ka. Iba nga yung buhay na road. Ito nga balik. Eh, kakalik ko ng Philip, hindi ka mo. Mamaya na, mamaya na. Yan, nagagawa. Mga kapatid. Ano ba dito? Ha? Hindi ako marunong. Ayos nito. Ay, God. Sakit ng mga ayos. Ano ba buhay mo lang? Ano ba buhay mo lang?
Talaga pag start na lang ako mamaya. Diyan pa mag-boy dito. Hindi na alam mo ako. Ito rin pag alpha. Ay nga. Pag-boy ka rin. Saan mo hap mo? Hindi na may mga puso. Diyan na kami ako doon, pinduton. Hindi. Ano ka mo? Ikaw din sa may taas, nakalagay ba din? Parang, basta magdulo ka. Parang kung nandito ka. Nakalagay. Hindi mo naman siya mabuhay pag nagkakit. Yan mo naman siya. Ano siya kumuha? Ano? Yan. Yan ka. Wala ka. Pero, may teammate. Nakalak na talo. Wala naman siya wakit. Wag burat ng hati ko eh. Oh, dito lang. Pati na kaya nga.
bigyan ng break. Ay, bigyan ng break. Ha? Ano? Ayun na. Ano? Hindi bigyan ng break. Alo. Pre, huwag kang alis. Bukayin kita, pre. Wait lang. Anong bulugan? Dali lang. Alam naman pala, may nakita pa. Dito ba? Up na si Dinwigay. Ha? Ang ina nyo, red ko. Ang ina. Ang ganda. Go ako ng konti ko dyan. Nakulitan mo, bugaw na lagi. Parang napapawa dyan na yung ang George. Ano bulakan ko mo yan? Lagi ako sumaglaw-law. Ya, party ya. Ha? Party. Nagpuna kami. Ha? Tuto kayo, buruay. Yung pinipili mo ba? Ano? Ano ba pala? Hindi. Ang ina, patch pa. Ayop na yan. Mga batchman talaga. Madali mo na. Alam na ka. Ano, patch pa.
Bago, tagal lang pa, 588. Okay mga mics out there. May tournament yung PUBG. Bago, may tournament yung 5 ng PUBG. Bago. Ay, wala pala ang PUBG. Pinilit ko na pala yung PUBG. Ayan. At tagal naman, 200 anong gawin kayo dito. Tara yan, nakalagi na ako yan. Okay, let's play. Let's go. You know? Yeah. Ano sila Pixie pala to eh. May ano Pixie, di ba?
kaya. Wait lang. Body space. Body space. Wait lang. Inot. Yan, yun lang. Kailangan ko kung bakit hindi lang. Wait pa taro. Isa pa? Lang. Ano pa ako? Wait pa isa. Eh, tapos na yung gali eh. Kunto na, yun. So, kailangan ko din. Ay, gano'n ko kaya, wait lang. Ito ano? Gano'n kaya ako? Ready? Wait lang. Ay, ano pa? Ano sa kanya? Gusto mo, gusto mo. Yan, okay na yan, kuya. Kuya, hindi na. Kaya ako nakakapit. At, ikaw na lang, ikaw mo yun. Kuya, bakit? Ikaw kami. Ingat, ingat lang, ingat. Ano mo sa lahat? Sabi na. Sige na, pag pumulog ko ka. Panginoon na tagbibig sa mga down one na, down one. Okay na yan. Wala pa pala kami break. Ngayon lang na. Ibig mo, ibig mo ba rin? Ito may tango ko na Ito ko.
Nandito pa natin. Look, 6. Sige na. Ay, putang ina itong ano, nakita ko. Hari ko. Labas, labas. Sa loob, sa loob. Sa loob lang, sa loob lang. Doon tuloy sa akin. Nasa mga yan, sa ganyan nila, sa baba. Sa loob, bilog. Ngayon dyan, sige din, pinakagilid, sige tago. Ito na. Good. Buhay na kami. Buhay mo na buhay. Guys, baka lang po next. Mga kabuhay ba ay parang Pasaport na lang ako mga pare. Ayan, buhay ko lang. Nakagawi ako. Hindi mo ka daw galay. Then, yun, masok ko lang. Guwapo. Ito. Bawas siyempre. Bawas siyempre, bawas yan. Kapag slide. Ito ayaw na lang. Nice one. Ay, pahingi naman ang ano pa rin. Alip ka kayo. Ano tama? Lalo. Ano ba? Diba? Ano may scoop ka na? Ay, hindi. Ito yung scoop ah. Correct. Ano na, Andre? Sino gusto times 8? Ano pala nasa wall? Ay, putang ina na. Pero ako yun.
gabayadan mo. Kaya mga pag-debate ka, hindi ako. Mabuhay. So, Ay, nakaw, nakaw. Uy, putang ina. yeah. Uy, putang ina nyo, ang dami dito, gago. Sa likod, dami. Putang ina na ako pang na ano ah. Putang ina ako pang na ano. Dami nila. Ano, lock school. Tapo pa ito ng ano na yung Gago. After ako, Ngayon, iba pa rin dito. Diba? Ano yun? Patay. sayang. Putang pagkano. Ay, kasi ako sa likod ko. Ako yan, yun. Pero pa nga, nasa row. Tangina, tawang-tawa. Yeah. hindi na lang ko lagi. Mga para ko. Wait kayo isa. Ay, Daya mo ah. Ambis ko yun. Adios. Yeah. para po. Ah. Yeah, spot mo na lang yan. Ha? Spot. Kaya na pala. Ano na? Tara, let's go. Ready, ready. Ay, iwawa na eh. Hindi ko sabi ko kasi yung alin, trip mo ako, hindi mo kayo Ay, dito. tayo. Ba't wala eh? Ah, sige, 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 sige. Binas kita, Jay. Ta, eh ano? Teka na. Squad guys, squad. Teka na, ano. Binas na, tapos, Jackie. Luminginig ang bedlock niya. Yes, kaya na. Madami yung nasa likod namin ni Kuya eh. Kalimutan kami. Kung makita yung isa eh. Binabarig yun nasa puno, meron nang bumabarig sa akin dalawa sa likod. Ay, Bena. Grabe ka, sayang. Yan, mga. Eh, kapag ito ano nga yan, moon. Sayang. Yan, hirap. Ano ba tayo? Ano ko yan, missile base. Tayo ah. Aha. Hindi, doon. Putang inda, ang dami. Grabe, dami nga. Sabi ako. Ali, ilalim tayo, Ali. Ito mo isa. Wala, konti lang. Hindi tayo, Ali, Ali. Ilalim. Hinapin mo na.
na ano. Demo. Huwag po! Hindi mo po eh. Lagi na ako tatakbo pang ay. Ayun, sa inyo lang to. Huwag na galit. Huwag na. Pan. Uy, naging panduwa. Ay, meron pa. Ayun na, nakita ko na. Spin. Ang dami. Spin. Utang ina, hindi mo. Nandito sa kabila. Please. Bawas. Eh, rush na. Wag. Mukha ka, wait lang. Nadalawag. Hello. Ayun. Down. Pero pa, Down naman. Puta ka pa. Down naman. Ito, puta ka na. Aray! Saan yun? Gagong hayop. Henry. Hoy, Henry. Hindi mo na matago kita. yan ako yan. Dahil na. Diyan mo din sa ano. Diyan mo sa loob. Uray! Diyan mo din sa Wiros na ano. Ayun. Malapit. Alis kayo dyan. Pili mo, tago ka. Kitang-kita ka dyan. Wala akong hili ba ako? Wala. Nakita tayo na, wala pa lang ang wheel. Utang inang malas yan. Ayaw pa bigyan ng bandage. Loot muna, loot. Hoy, loot muna. Bili mo, alis dyan. Ang ino, ano ba? Alam ka, makamatay ka dyan. Yung nagawin mo doon Ali sa taas, yung naka-motor. Ayun ba yan? Lang Ali, huwag ka mag-ride yung walang kasabay ha. Ay, nakita ko sa ito. Hoy, yung isa. Ayun lang, tumakbot. Lang na. Hindi, dito makikita mo. Ayun o. Parang lang. Ay ko, putang ina. Magkara ka ba? Dami. Magkara ka. Putang ina. Permission to rush. Buhay. Halika. Question. New record. Tapos, Buhay ang kawin.
Dari yun. Ito na yung isa. Kaya, ito na lang. Ayan. Mag-iit ko ng kasama niya. Alam mo, kaya eh. Lahat din niya, lahat na. Hindi mo lang kami mo kung sino yung sa bro. Hindi pa ang gabi yan. Hindi, ano mo ba? May pwedeng nakalaban. Ay, pasaport ako lang. Hoy, isa pa. Ay, pasaport ako. Merong isang mag-iingat. Isa pa. Kuha yung isa ng ano, ng burger, kuha ng isa yung starter. Yan. Ikaw Wala madami. akong kalot-lot eh. Walang problema ng buhay. Wala akong kalot-lot. Ingat. Huwag pa rin lang, ibumabaril agad. Ay, sa kabila. Ingat lang, ingat. Sige, takbo lang, takbo. Sa kabila, patay. Sabi na, bawas yun, bawas. Bawas yun, bawas yun, bawas. Ay, puta, inas. Patay. Boss. Ay, ito. Magaling ah. Ayan. Hindi na talaga. Run. Ganyan, palit niya ako ng ano. Bakit ko lang ang ano niya. Paras kami medyo na ano, pro ng pasaway. Start kaya. Minsan babida. At pambulog na ayun pa. Kasi ito din nagpuli. Uy, man ito. Mga nag-stem ng Paragon. Madali yung napalita. Hindi oh. Yung mga niyo, tingnan mo ano. Hindi mo na napapalitan yun eh. Ha? Hindi mo. Kung ka pinalitan mo dito, kung ano. Dapat mo sa that message deliver pa rin. Ayop ng buwisi. Kaya. Kuya, magpapalit. Yak! Ew! Liyak ito!
And then may niyo, paano yung tama? Kawin na sa ano? Hindi mo ako abot. Niyo, Akit pa ako. yan. Kuya, ano din na yung mga po, Ano ba itong yaw sa anong pangaran tumukula yung yeah, wala niyo. I am YouTuber. airport tayo, airport. Baka dito walang kalaban. Meron na, ayun, dalawa. Buhat ko ng lugutok. Kuya, ganyan. Leaderboard. Tanga Maria, umaman. Ay, kuya naman. Ganito. Kuya. Look. Yung pala, loko. Daytime, lahat ng anong kamay. Dapat lahat, hindi na kami nakapinakababalik. Maraming Mga maraming. trade-trade. Dalawang oras. Tayo, no? Ang sarap ko. Maalas ko ng video. Alas 2:22. Maalas ko ng video. Pinapangarap mo ba na makuha? Hindi. Dahil gulo. Ano ba gulo? Magaling na lang ka. Dali mo siya na mag-report ng iPad. Napakal kita sa iPhone, no? Gagawin ko. Video. Ayun naman. Ano? Ano? Kung grupo yan, ganyan, magkauldugan kayo ng finance kung mag-ano na, kasi mag-boot ka ngayon yung post ko ba? Pinapakain niyo yung, na ano ba ganyan, Iyo, tawag basta kung bako na robot to. dahil na ano magana gym ka ba gano'n? Sabihin mo kaya maliya ako. Dahil yung bayad yan, yung pinakot pa ako ng zero, ano na, katap-tap ko na, tapos pinakot ko yung tapos, nagalat-galat ko, alam ko ba, nakakawat ko na, tapos, ano, nag-train, pinakot ko, naging magana ko, nasabay rin Yung tap. Ibon ka ni check namin. Ibon ka ni na check namin. Ako, tama na nagagawa. Lalo ka. Kasi si ay Ang galang ka, DJ. Eh. Ni. Eh. Ipilit ko ba?
Ano yung kapag minat yan? Yung galat na kanan. Minat yung campaign niya. Okay, Oy, KJ Madios. Nauna ka naman. Hintay ka. Why would I Ganun. Yung mga stick dito, kuha ko na. Tara, tara. Hintay ka. Ganun pala. Kuha ko na. Ayun, ayun, ayun. Dal. Magbilis salita. Sa mga grade ni Lola. Madami, madami. Itong inaulap mo. Gago talaga. Ang nga daw. Hindi daw. Ang daw. Ala, tingko na. Ala, taraman na, taraman na. Oh, ito. Putang ina. Ay, putang ina, meron pa. Hindi ko makapul. Thank you. Mabuti akong tao kayo. Mabuti akong mabuti. Hindi ako makapasok. Tara, tara, section na. Ay, putang ina na naman. Talaga. Putang ina, ang dami dito. Buwan ako, marami. Hoy, back up. Bet. Bet. Uy, back up. Ay, hindi ako. Back up ako mga. Wala ka nag-green. Tangina nyo, hindi niyo ako tinutulungan dito, ha. Ayan pa, meron pa. Tangina nyo, ubusin ko lahin nyo. Yeah. Uy, putang ina, meron po pala. Bibig mo, nandiyan ata sa'yo. Ako, ito, winas ko niya. Hindi kamay. Hindi ko na nalagyan, oh. Siyempre.
nanood ni. Bitin baga. Iyo. I'm observed by you. Ang lipat. Nice. Nice here. Remember your I need to go today and or Bakit hindi na sila? Grabe ka lang. go to the Anong galing kayo dyan, Dre? Ang tanggo. Hindi nga yun. Ayun, baga. Galing na. Good. Alam mo, in your aba, Hindi na, asan ba ang mga Ay, ayun, putang ina, tinamaan ako, pre. Pagpupuhay. awa Hindi na. Ay, kako. Oy, sa gilid, sa ano, 120. Southeast. Sa puno, sa puno. Doon. Ako nagtapo nun, Ali. Ako nagtapo. Oy, bubuhay kami. Oy, bubuhay. Sige na, ayan o. Pagkating ko na ng isa. Ba't kayo nandiyan ng dulo? Bilis. Ito may punong ko. Ay. Parang kailangan na. Wala na ata, tumakbo na ata. Ayun mo nga. Hindi mo tatakbo. Tulong ka. Yes lang. Ito, may kutsi. Ayun na, nakita ko na. Putang ina yun, tinamaan. Ito ako. Tanggo. Hindi Majos, tanggo. Ay, ayun, nandun. Ayun, nakita ko na. Ay, nalito. Putang ina yung isang tinamaan. Ay, naku, hindi ako pala ko doon. Hindi ako kumain. Bawas na yun, bawas.
yung pumatay. Eh, ito na yun, niluwang ko yun. Ano? Let's say, ano ito pa ba? Tagay na, hindi pa. Tayo mo, bagay ka mo, wala, hindi mo gagawin. Hindi pa na lang patay. Sige, ready. Sige, sige. Yan, may pakita nito, may pakita. Nakashirt niyo ulit. Pangkayangan. Pangalan natin. Oh. Paman ubod, igat na ubod. I just don't know. I know. I really don't. Gago ka na talaga. Dahil ka magtarang na, please give me faith. Sabi yun mo, kaya niya. Uy, putang ina, ano na pala? Ang layo nyo, hindi kayo sabi ah. When I get voice chat, I can Paano lagi mo? search water para kahit trabaho na ito. Yeah, tatanda ito, darating na ba ang tao? Sa likod dito. Ay, yun. Ah, that means Sabi mo, posting ka.
Ay, kam. Natuloy Sorry, ka. sorry, birthday mo. Pero nga, pagkita ka daw, speaker dito. Ay, kasi ako. Ay, matrix pa sa ako. Ayaw. Marin. July 29, nice. Okay. Ayun, yun sinabi ko na yun. Lot. Tara, tara. Hindi mo dyan, tara. Alam, ito ba na ito? Wala tayo sa kasama natin. Bro. Hindi ba? Hindi. Nagawa mo dyan. Uy! Ang nilalap mo dyan. May ano sa'yo na. Kunin mo na ito, Barilo. Tara, tara, tara. Ang ina, kulit ito ah. Yan daw. Ganda lang. Gamit ko sa siya. Ano? Nagalit na galit ka. Uy, dito. Sento pizza. SMG yung kuya mo. Yan ako gumawa. Hindi na ako gulalo. Ano ito? Ah, di ba nga yun? Ito. Yung Diyos pangalan niya dito sa Lechata nyo, isa kita sa Naoko. Grabe ka talaga. What? Maaltab. Bert. Balik dito. Baka magalit ko yan. Yan na nila pala. Iko dyan. Kasi daw, inusap to ano. Dito dami ano. Down, down, down. Three. Down na down. Tira yan dyan, Ray.
Ano ba? Ganun sa ayun. Hoy, sama-sama lang. Bili mo. Layo nyo, dalawa. Yun na, may... Please, ako dyan pa daw. Dapat dyan rin, may nagbubalay na sa ano yun. Dalawang ka daw yun. Saan ito? Teka kayo sa hindi mo nga, yung kailangan na ito. Yung butterfly. Saan ito? Ito. Ito. Laglag na kanila. Laglag. Wala. Kulang. Yes, it's way. Dalawang kumano. Lagyan na ito. Really, your face, doon na, mo, ano, 50 yung, pag ano ka dyan? Akala ko sa mga Oh. isip ko. Laging laging I like the first one. Pero kung maniniwala. Ay, sa pinakabawa. Ang kuyaw. Isa ko mapusin na ang tumulong. Ay, ba, ay, kasi ano? Ano? Huwag ko na lagi mo na. Tindaman. Kung tumatawag, gano'n pa ka. Ay, ko pala na. Hindi ko makikita ang hayop mo. Saan ba? Sigaw! Tama nga yun. Gamit na yun. Hindi ko makikita yung bandit ko. Yung pinakad ko, So, nagdano na eh. at ka sa number 3. Ayun na. Open man. Tek, ang ganda. Ay, putang Uy, ina. wala ko na Ito, putang ina talaga. Ayun na. Wala ko na. Gulat ako ah. Wait. Ang taas, dalawa yan. May naparin ko pa rin. Ay. Mawala ka ng pits ko. Dalawa dyan. Ibig mo, dalawa yan. Nasama yung isa. You are so Yan na. fucking disappointment. Wala. Eh, ito yun na.
mo na pala. Ay, sabihin lang siya. Settlement pa. Okay, yun o. Ayan, dadalan. Patay. Sige, sige, balo. Hindi, alihan ko lang ulit kaya eh. Boy mo na sa liboy. Sabi na kung pwede sa takulong mahal. Yun. Ay. Ay. Ano ko? Bro, tanagilan. Nakikita ang buhay mo na ano. Ito po ang buhay mo. Ikaw, bawat nasi. Buhay. Pero nakapila ka ng lap. Give me that, bro. Give me that. Give me. Thank you. Sabi ng 14. Helicopter, helicopter. Mukha ko na wala. 43. 44. Abot sa mountain pa. 45. Groups 1. Yes. Yes. Give me. Pero lap. True na. 46 laps. Wow. Uy, ano? Wow. Top 46 so. Jadi kalau sama baik itu saya jangan. Kita pun. Baba na, okay? One.
buwan. Opo, may. So, nakapala na.
yung cellphone. Ano ba? Cellphone mo. Ano mo ng cellphone? Naka-computer na naka-cellphone. Pinatagal mo. Ano lang? Ano nga ito? Ano nga ito? Hindi mo. Ano ba yung dako na yun? Denver Warriors. Denver. Pero may iba na lang ito daw pa. Kaya yun ko naman ay. Kung lahat na sila, bakit natin yung sabi?
Buti mo yung mga Mukha mo. Matitibay mo pa daw sundal ka. Pero magawa na ako din ng Gusto na ano yun? Hindi ko daw ang dahil most champion ay bako so halimbawa may isang pulis. May isang champion. Siguro ba ka-graph? Kasi kaya rin Ang gusto maging gano'n. dati, matigil. Ito sa nakatext si telephone, dan connected ikaw ay. Pero yung mga nakabawat ng 2022. Iba pa, siguro, sabay, sumusay ka rin ng 7 si Webam Naya. Pero kaya pumunta ka sa restaurant. Hello? 7 daw. Mag-7 po, mag-7 sa iya. Dahil sa inyo, gumagi ko saan. 19 pa magasalit. Hindi daw. Daw, Dahil din ka. Kumain ka daw. Huwag ka na mukhaan, susportan ko sa ito. Ay, ano, nag-second date. Ano, ito. Ang
Ngunit pa alam ko. Dati baga sa unta kanto lang tao sa basketball. So, sa unta man dati. Tapos nalanglaw din ito pa rin. Kaya yung lalakpan lang mo. Natawa lang ganyan. Pero yung down sa iriwal. Nana. Pwede nga, nalanglaw. Mandap ka na mo ka. Daw si Jun. Nag-KBO. Ano? Oh, sige. Versus bad boy pistol. So, hindi ko na lang lao. Hindi pa rin siya. Lao. Yan o. Tawag nila rin ito. Lao yan. Kasi pero nila rin. O yan o. O yan o. Ano lang mo yan? Pinatuloy kasi so basic sobrang Dati ano po po? dati ko dati. Ano ba? Hindi ko na sinabi mo ito na.
Maleo sa sa kuya ko sa ang nagdadaan. Hindi nga daw, pagkanami daw ang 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 letter. Oo, yung building. Attend ng pa rin. Ano yun? Pagkatapos pa ng work. Sigarilyo na bakit ako nag-sigarilyo? Dahil maaraman sa bawat maaraman niya na binuksan ko sa mga support na yun. Ano ko?
Siguro, yun, sa araw-araw. Mga coach, yun, ano lang kami sa atin. Ano? Ang pang-strategic mo ba? Kali ang so, yung hali nila, dahil, parang mga diba, ang kapagod yung hali, dahil po yung hali, i-valid sumali, sumali, magpakali, sabi na, sa, iba yung sila mga iba yung iba alam mo ba? Basta iba yung may dati rin yan sa yung tapos teacher ka rin sila doon. Pero masaya yan sa pero Pag pinali ko ini, dahil na yung mahilo. Dahil na yung mahilo ko pinali. Dahil na yung mahilo. dahil naman Tapos naglaga na pa. Okay, nakikita. yung pa Nadaan si Iron Sheik. Si Iron. At ako yung W. ako ang may ano yung bawal ng ano Ano? pero ko yung diba tandaan mo may material sa laon ipahin mo yung cordial sa electron trading shop lumalak sa may barangkaw parang pero tapos maghapos-hapos ka lang ang pinaka-habutan mo yung sa igaway sa lirik naman sa may tapulang sa may balkon tapos ang grass mahiyo sa laot diyan ka may ano man naman so may mga pag may window na ka matanong matanong so mga halimbawa nagtindog ka dito dito sa dulo ang matanong ka sa may
So, okay. Yan, okay. Kaya nandito na. Magdalaw ko rin. Hindi ka man mag-anuman sa electronics. Ang pagkain. Teka, oras na sa radio. Kahit makapit. Ang pagkain. Mga tagpuan sa Diyos, pagkakutan, pagkala, INC, usually grades to, doon sa may malilimutan. Ano ba sa yung pala ang natin? Kapag may tawag ko sa may tapat na lagi. Doon sa may tapat. Pagpag ng siya sa dumanhan sa may ano ko yung sarili ko sa dito. Marami namin. Iba yung mga tapos, alam mo naman, ano yung pwede mo, mga tuwid na sa ito, iba yung sinuyan na, pero tayo mo pagkaroon sa dito, tapos, mga thousand tao, mga design na mo. Ito man ako. Wala yung pinira ko dito. Dahil ko sa sino. Dahil, ang bulat ko. Pero may nakapakaray na kami doon. Pero, yung wala na. Ang hindi ba nag-group? Pero iba kung nag-group. Pwede ko din matapulat. Pinalaga ko. Bakit? Ito, nag-group ko. Mga alam sa isa. Tapos, mga tao ko. Ano ba ang kanya sa iyo? So, bakit ko na ikaw na ngayon sa pagkakita katulad na ako po Dumadala kami sa Aldo. May nanalo ng lampik eh. para ba ay Nako. Paparay na ito. dapat na rin reading sa yan na raw siya. Reading sa yan. Kasi pinasura mo sila sa Dali.
Nakuha. Yeah. Alam mo naman pala ako matalo. Ano yan? Ano talaga? Ano yan? Pag may dito na ako ano ba alam mo sila na, nagintay na ako. Ewan ka na kayo sa anak eh. Nagintay naman, nabao. Ano? Ayaw, bis. I was playing some online for Butler. Kaya ako dyan masarap. Ang gusto nila ko, ayos niyo. Ay, kaya pala sa pagpapad ako lang din siya. Bata po. Ang may bata po.
Kami na sa nag-text kami with our boyfriend na wala ako. Sa ex-boyfriend ko tayo. Kawat pala lagi. Kawat ka. Leader mo lang talaga yung programa. Ang bagong alda. Ayun dapat siguro. Rated ang kayo. Sa inyo mo na rated ang may upgrade. Yung
Pero parang kayo niyo, dahil ka nagsasabi, kung yung pag-day, enjoy. Sino 3 days? Iyo ba? Pero reading mo pa uya mo, nakabitis ko yan. O, nakabitin ko. Kung atin lang, nakakabang. Pero po, lang sa kanila. Kumalit. Dahil wala din yun. Wala din. 2020. Sama, Kumalit. sa mga ate mga gawin nila. Or for business. Ito na naman. Ulit-ulit ulit. Natapos na yun. Ulit. Ako ba lang ito? Yes, Pero kung ito na, ano mo yun? Ano nila pa? Saan mga joke pa? Ano naman yun o? Parang di oral na. Natapos ka. Parang di oral na. Oral na. Parang sa tayo. May soup ka naman po.
naman balik sa office parang Hindi naman sila. kanina. Hindi ilo to na klaro. Yan po ba? Yan. Kung kami gusto natin, ay ko ang mga sa kaya po ba kami natin. Pati pa lang siya kung kaya. Hindi na kayo nagsigang. Ano pa eh? Yes, yes, Kaya mo ba ba? Hello. Private pa ng gano'n, may bata ako dito ba? Video niya sa Amos. Aray, okay. Kung mga doon sa bago, kasi may orange. Okay, come. Siyempre po, Okay na diha. Bye, Valerie. nakalawag ka pa. Ito, Ano lang. ay, yun, natakutan ko. Gumawa ng Robert Ray. Yan,
Yung nagulilo. Minsan yun. Yung nagulilo. Gusto mo, maintid ako nung ito yung mga. Gusto mo na pasali kayo ng Hindi ko yung Vincent ako mo. wala man dito. Balik. Basta ako. Ano na ako mo? Pang American sira, ayun. Vincent na size. Magbuk ba? Tungkol sa kaya niya daw ang. Ayun. Ay, sana minsan. Wala, may kamalo niya. Ano ba yung pagkakas ang bulit mo? Yan. Pero masaya sila ito. Ano yan? Tunay yan. Paano maglalaro? Puro ka na puro. Bago umaya. Ano ba kayo? Gago ang radyo.
Pwede man ito may butis sa ito. Yan ang sipok ng kalaman niya. Si Tano. Si Tano. Yan niya. Kung tingin ko nakalaman niya si Tano. Kaya niya mapaluwas. Sorry, sino? Tama. Oo. Oo. Ano ngayon? Ano mo? Ano, kaibigan mo pag ikaw ay kumakain. Kaya, Na, kaibigan mo pag ikaw ay kumakain. kaya may school lang ako. Ay, ano? Oo. Kain. Batang bago. Ano ka na yung Para bata? doon Antonio, Senam, Ano ito ay? Napo, Otmilo, Napo, Bitbit, mga Wala ba? Ikaw ay kumakain. Ano? iman yun yun, Kain. tayo. Yung grabe yung batang bago. Yan, complete yun. Ano naman na full ay bata sila. Parang sila.
ako ang tunay. Ay, ano na naman sa bata. Batang kasabay siya at batang tigas, batang kasabay. Yung bata. Kusog nga niya. Maganda lang siya. One, two, three, four. Pwede mo masanay ko sila. Iwalas mo dumang sinisay na may makaong ka, ano kung kinikukuhin natin kung ano doon. Tapos ngayon nagkaraan. Nagkaraan. Nawa. Alin ako sa mga lahat. Hindi mo 1 hour yung kabataan. Alam sabi mo. Ikaw, okay lang. Ang gulawal! May bata din. Uli lang pula Tamogan mo. Hindi yan ito. Yan. Oh. Alam, may mga nagtatarap yan. May mga tarap. At yan. Tao ka, sabi mo ko ba daw ito? So, ako ito muna. Ginawa ko. Mantikalo. Yan ang mga batang sigaw. Sabi natin. Ano? O yan, mga batang sigaw. Grupo ko yan sa ano? Grupo ko yan sa... Yan, ang next part kaya Grupo ko yan sa school. Batang sila. Kung bakit tayo ang school. Inaapit kong grupo mo. Ano mo? Ako yan. sarang po. Wala. Wala. Ilan dito na pero Bye. sa'yo, Salamat sa inyo. Salamat sa inyo. ikaka-upgrade kay Kuya. Ako magandang. Sa'yo. Yan, nasa may tindahan. Pwede niya magkakaroon. Ikaw ba? Oo. Saan mo na sabi? Nahulog na. Unang tempo ka mo yung Nahulog na yan. Naduda naman kung magsabihin. Nahulog pa o may bakterya. Kung ikaw dito by bacteria, wow. Natamaan na kasubaan mo. Huwag mo na ipagtanggol yung pagkain na naano. Nahulog. Nahulog ka. Ikaw ang kayo dati. Wala. Wala na tayo dati. Wow. More than 5. Ikaw ba kayo dati ang mga ate sa kuya? Ang scooter ko pa, may nag-regalo mo sa kuya niya. Ang man lang kayo nagdakula mo. Tapos naman yung mga motor sa tayo na. Wala. Bike sa kuya. Bike. Eh, bakit pa sa Exercise
Lato-lato ko. Lato-lato bilay. Yan. Lato-lato bilay. Lato-sika. Ayun. Ano ba? Masaya. Walang single TV. Kulay lato-lato ko. Lato-lato Yan ang bilay. bata, 90s. Lato-lato bilay. Ay! Ay! Ano yun? Ano pa mo ba? Ganun, tigigian mo dyan. Versus lalaki, hindi ko kumakain. Hindi ko na. Sabi, Pasado pa man hindi, pero pasado pa man hindi. pero ano, Nakashort eh. pero Eh, gana naman sa mga huli ang official Tokyo. Kasi marami kalaban. Ano pa tayo dito, wala kami pakito. Gusto nyo matumba kayo agad dito. Basta dahil may ilang lang dito lang. what's in your own which will make your hand more sensitive? Ikaw, may duho ka ba? Ay, vlog. Sage. Set siya. Oh, sit. Ay, may message. Good boy ka mo. May, good boy. Ako na lang. Hindi ko concern pa. Makinig ko pa. Ay, maap na ba ako? Good boy. Sabot ka. Sabot ka. Oh. Sabot ka lang. Sabot dali. Hindi na lang. Kevin Nash. Boy, say yes, Kevin Nash. Why? Sis ka lang. Oh, matibay, sorry, sorry. Ano mo? Ang mga pag-inan na arkin pa. Kasi, dahil siya namalis lang ko. Ano? Arab, pag ilistanan siya, ano siya, nagtuturo. Labot man may Bakman, Arab ka ng listanan. Diba, iyo. ano ang sabi nila? Paano ka daw makakulong na kaag mo sa So, biktima siya. So, tama. Pero bakman siya magsusunod mo ng mga Hindi siya tama. Dikti o bigaan ka. Ay, Dikti ka. ako daw bigong ikaw, makakulong Dahil. Out ka na. Ano ba sa ay, sorry. Gusto ko yun. ang nakulog na ito. Nakulog na dancer. Aray. Doon ay yan. Pero si Mac ng kata dito naman ng kasi pero mo niyan dahil na diba na delikado na 17 na tuloy siya. May injury siya. Dahil na. Huli ang isa ko sa mga paborito ko. Sa school lang pag kailangan kalaban. Nabukod ko sa school. Dahil dito man may iwasan ang mga na dito. Huli ang pag may nakikita ko. Kaya pa mo ba yung grade 7 kasi? Man. Araw tayo dito na. Ang kinilig mo man. Tama man from today. Yan o. Iba, yun o.
Sa ilap. Sa EW, siya anong sa one. So, ano? So, may considerate Pero pwede mag-ito. o pwede mag-suggest. Yung mga ano, suggest naman kay Makma. Na ano. Yung mga mo yun sa love diba? So, pag naisip mo Makma mo kayo, ibuon nila, Kung ba ito, may nabuda mo dito. Pero sa'yo mo, gusto mo na. yung mag-iyak ko. Saka niya makakaupap ka ng mga ano, puro pa nito. Ako yung pag-sensitive. Pero pag anong height mo? Parang ba pa, mali sa ato, 6, 6, sama ka. Pero baka mali. Ilan? Sarap rin. Magkatong. Dahil lang katapa. Labalo si Labalo. Ano? WCW. Kung ano gilid man, pwede lang mo. Alat. Ang design talaga sa mga kulugan. Great. Sa'yo mo, ano ba? Para magkaroon dyan, para ka nagtulong ng salitaan. Ano? Para nagtulong ng salitaan. Para hindi sa ako na halit. Sabi ni Muhammad Ali. Kung kita na ano dyan, nandrapoy. Kailan mo? May ano, alat. Kung kita dyan nag-intro, sa'yo. Kaya mo ang tigtigin na pinasya ng katigdig. Tanga, di ba? Sa kanuan. So, Sa'yo mo, ano mo name mo dapat? Ay, ano ang ang akong sa iyo. Pagkakaitang. ano ba? Ano? Man, lalaki. Username, username ko rin. Halimbawa, kay Alfred Manson. So, definitely. Ako yan, ano yun? Yang Dio. Pangalan yan, di mo yung Ay, ako daw sa yang gangster. Ade. Mas nakakaidra ako dyan. Di ba yung hindi ba niya? Hindi na ako daw ba? Si Mustafa. Si Ali. Mustafa Ali. Definitely. Ano ba ito nila? Siyempre, nickname niya na Ring General. Pag-usip niya, hindi ka ano, pagkatak niya, ano, ni Undertaker. Kaya, Ring sabi ako, gano'n. Ang buki yung paano mo. Undertaker. Tapos, nag-ibig pa. Yes, kasi kasi pa, Ang salo ko na direct.
Solid food na ito. Kaya makinapa mo. Yung mga nais. Dito wala pa. Hindi. Ito ka na ito. Parang kulit. Yan. Yan yung pagkabaral sa kayo. Pero ang kaibigan sila pala. Yung Straight. Yan. Grabe, yung ano, ako mag-room mo sa dati. Noon yan daw, yan, siguro. Tapos dati, ang marunong sa digit sa naday mo yan, si ano, si Wally Orton. mga nasa 6'5 kayo din. Walang size yun. Pero si Kyle. I Tapos think si si Kurt Angle. Para sa akin, ano, pag nagpunta ako, mali, 6'3 sa ko. Yan ako ba ito na yun? ano lang kawit mo. Si Pastor Kawit, 61. Pwede? Mga nasa 6'3 na lang pala. Pero sa Wikipedia, madayagi, Sean Markel. bakit? Hindi, anong kid? Well, sa iyo, pero na ang sa iyo. Ay, di ko yan. X. So, Basta ko yan. Asa ko yan kalit na awal. may Macman. Eh, 5. 5 ano? 5, I think. Like, Dahil na hindi ka nakakita. ako yan ang dalaw. Dahil man nakakatapos ka. Ako man pala lupos ka. Yung ko gano'n, they love this hour. Dahil man na, Okay. 7 to 58. may bata ko. Para to yan. 7 to 60. The same ball, pero Signing. Signing. the same. James Harden. 661. David Robinson 7 Oo. 7'8". Oo, lugar ko. Sige, 7'8 na. Pero ang ano niya, Joking.
Ay, tatatang sa utak mo. Seven. Name a player. Ay, Anthony Davis and, Anthony Davis. Pero sa'yo mo si Anthony Davis. 6'11". Ay, 6'10". O, si Kevin Durant. Ano man yan? Ano? Ano? Ito, 6'10". Ito, Ginawa mo ko Kevin Durant. Kevin Durant. And Ah, Kevin Durant and Steve. ang current height. Dahil PG. Basta mag-ito PGA. PGA. Paano ko yun? Korea. Ito. Korean mo. Ganda. Basta hindi mo na ako sila Korea. Kasi paano kayo sobo ko, take sobo, sobo dati. Sobo kayo. Kamu ya man. Di ba saan maganda dati? Tapos sa balutan. Kung may paano doon, di ba po? Kasi, may mga kulo. Hindi nga, may bata. Ay, oo, sa Tatalakang mo to. Maret kayo nila yun. Yung other player than Michael Jordan. Larry Jordan. Si Fermin Jordan, si Lebron Jordan, si Jimmy Jordan. Larry Jordan, mabilis ko kasi Ay, bisa lang sila ni Jordan. Ayun, nalain yung tali niyo. Ano naman? Kasi buka mo niya. Iyo. Para nagkaroon ka mo sa natin. Ay, Iyo. Nandito ka rin kayo. pero ako kung mga napalog ko. Pinoy. Ay, sabi. Nandiyan na ako sa balik siya. Kasi mahirap ang barang Ay, sa tayo bro.
Sira mo ba? Hello? Hello? Hindi abot ko din. Kaya ko man. Sana nag-ibigay sa nag-iiro-iro. Kaya mo nga dyan. Kaya mo nga dyan. Ano na ako, siyempre nga, TikTok po, kaya lang, TikTok na rin. Ako, sinabi ko, try ko. Like ka sa nila kung mabas na. Okay. Ang pwede, ano, may ang sa ano, paano ba po araw ka, sila yung ano doon, matay ko doon. Kumuya, wait more. Oo, may ba mga dito? Hindi man wait more. Wait. Pagkatapos kayo, ano pa sa dito, ano, next year, ay, magkakansa, press like, wala mga maguro ko, okay, ako, ay, hindi ako, hindi ako na nanonood natin, Jason Hong Kong, Hong Kong RPN, tapos sa iyo, yung mga araw ko dyan, Hong Kong.
Ano na, antik pa para mo. Then, nagdadaan ko. Makalaan ko. May sigil na sa ako. Okay nga, kailangan ko. Mula niyan. Maglalapit na ng dam na dito. Ano? Yan, ako na kami po. Ibag na ako. Wala po, ninakaw po. Ninakaw po yun. Mamahalin yun eh. Sabi ko, binakaw. Okay. Kailangan mo, malayo yan. Kaya ano po ay? Gusto may panin. Kaya, Ayun na, okay. ano? Okay, may mga kibo. Ang harap po na. Kaya, mo ka. Tapos yan. Ipon. Tapos sa kabilaan. Tapos bukaw mo. Ayun, binalik ko. Pagkaan mo ka. Yan. Pinano mo. Isa po. Ako eh, ipupulin ko ba yung time mo yung Ako dahil, okay. Ako baga nag-pause din ang nagpuputok baga dahil ikaw sa kapit. Ako, anong ginawa ko sa kapatid? Maraming sa atin pa, ano, plus, Hindi naman. pagpipila pa rin na. So, ano, so, Yan. wala sa muna. Sa muna. So, sige. So, wala pa rin na may pagkalitan. Umalak na natawag ko. Meron pa Sige, rin. sige. Kamu na mali, sige. Yay! Ulit kita, sige. Umalak. Alam mo, kaya malingan din ako kayo na. Gusto. Yung mga gusto mo ko. Oh, Pero, nilibreak siya. Alam ko naman. Sige mo. ako di pa. Mabuhay ko na yan. Yan. Sabi, dalawa ka na. Sure, yun ang pinuritigil. Alam? Ano? Record ba ito? Ano kung ganyan? Ano eh? Mahiwal. Kaya ka ako. Ayun, may paano mo? Ay, by pero, fake or fake. What is your name? Sabi.
Black sa loob. Agad na. Hindi, eh. Dapat ko na sila. Kami na din ako. Parang ako. Confident ito. Safe. Ito din ako. Nakikiba na niya. Zero light ako yung safe. Jara, kaya ba na niya siguro? Wow, ito magwalay. Pero, it actually, Eh, maday pa na yun, di ba? Nailing mo ba? Pero ba't hindi ko? O, nailing mo na yun eh. Iyan na na. Iyan. Tapos, maski pero may gusto yung mag-play. At natin pa. hindi lang man, yan, may konting paninday ng maray. O yan, may hilaw po, may rice ba? Matindrigan mo, parang may binawan. Magtao, may hilaw. Wala pa namang play. O, hilaw. Hilaw pa nga ako. Ano bang kulay? Yan, natin siya pa. Ang friend ko tulog. Kaya ko, so, bakit hilaw? So, Hindi totoo. rin ika. Sa pag-out, ito, madalas, mapupuwis ko. Siguro, may natutok sa kanina. Tumaklase ko mga si Jay. Birthday ko naman, sabi ko tumaklase ko babalisin. Anong birthday ni Nabaya niya. Sabi kahit isang gato, hindi na ako Kasi mo si Jared ka. Kaya di namin yung bag, pero iska. paano Iska. What? Si Jared roommate. Just kidding. Ito po sa corona, Ano, parang sa babae. ay corona. Kita din namin yung dito mga pero doon eh. Pero doon. Ayan. Kasi ako, hindi sa bago ako. Ay, ano ito? Wala pa yun na. Ako doon mga talagang sabihin ko. And then, pinap, pinap, Hey! Sabi nga, next week. Hindi ako wala. Bakit tumutid mo ba ang kapal? Siguro, hindi ko ito nga, labas ko na yun. Ano ko na yung tunay? Ako, tingnan nyo, yan, masas ko sa tao. Tingnan niya ito, tapos sinali niya ang mga gano'n. Malagi ko kasi sa Tapos niya ang birthday.
Grabe siya. Oh, diyan makikita ko. Plastic ko. Ito ba? Ano, pinakaon na sa akin. Yeah, wala na. Oh my God. Ako pa, mag-wala sa sige. Hindi, nakaparakwa na kaan. Ako, kinakap na. Nakulawat ang wali. Ay, pag mag-aawit naman tawa ko tapos school sabay. Yung Relax ka naman tulog. kaya takwa daw. Ibang ano naman, ibang pero basta Gamitin mo ko ng aning sound. Grab. Ako nang gamit sa tray. Start. 21. Maligayang araw ng kanaya. hindi niya If origin niya 78. Nasa basketball court yun niya. Sa free throw baga. Hindi ka tapos, hindi ka maano. Ma-shot. Sa free throw dahil pag ma-free throw. Yun yung basketball. O, baka sa'yo ang paborito ko na rin sa work. wala. Dito na Baka? nakalit. Dito. Pero sa dagat yun. Swimming pool. Sa'yo pa May sabi mo ako na gano'n yung pangalan. Talo yun. dito pa ba dito ko talaga yun. Sabi ko, noon na congression, ano, sa ano, sa, sa, sa may harong. Bakit ka po na, tapos nahanap ko yung isang kanila. Baka na pa rin. Ano yan? Hindi ko din po ito. So, blizzard. Si Kato, hindi pa. Oo, kapag na ano. Nakanta na ako ng trampoline. Oo. Ano yan? Masira.
Lalaki. Paboy. Putik ko, hindi niya naman daw kasi tapos yung putik mo siya sa akin. Pero sabi na, nakakaw sa kanya, ano, malam na birthday. Hindi mo kinabot ng sisipan. Yung sadyang bumili. Ano yan to po? Ano po ba? Ilang man yun. Yung sa... Ginaganan niya na ano, na ano, uray, sarko. Ano ka na kasi? Hanggang ng uray natin. Tapos silang pato, ano, ito. Kabilya na. Kumbaga, Bakit yung kalutan? Sabi niya nga niya. Nasa linya, Kasi ang baby. basta ang polis yung taas. Tapos yung kabilya. Kasi yung alam mo yan, sa nakakalabas. Para naman yun.
Hindi yan ito. Hindi, tama po. Medyo naman sa kanya nakawag ko bago pa nila. Una naman ay Oh my goodness, very sorry. Hindi mo, ano, ako pag-alit, pag yun lang. Wala, ang dati mo. Hindi pa, hindi pa ako. Ano na sila po ang pakalan? Ata, Makakapaglit. Yun ang sila. Ha? Yun ang sila yun na. Good morning. Good morning, Padaro. Kuhaan mo na. Alas 5 na. Good morning, Julia. Baba ko na school. Good morning ulit. May skin na ako. Kasi kakakaw, naman pala ako. Sorry,
big siya pa. Wala daw okay. Yo. Ako na kaya ang bangalo. Wala na. Tama. Kawan. Hindi yung Ako hindi. Ginagod mo na yung gado. Ako ginagod mo na tema na sa akin. Mas bago pa yung aga. Bukan kasi may nagtagal-tagal ko. Babae, may sugot makapit ko na kahit tulog. Sugat pa sa listing. Maaga ba kung kami sa dayo? Hindi ka naman siya. Iya, pwede. Sabi, yung mga sugat pa nito siya. Pero naman sa kanila si Joel ko. Hindi pa makamala sa iyo. Hindi pa pala sa na-output pa. Nawala pa rin pala. Nakadilis ko yun. Sena doktor. Ikabot na daw, hindi mo sa may grade 1. Yun. Ikabot ba? Ah, lalaki o babae? Lalaki sila blog. So, babae na ito. Di mo itanong ka mo kasi pinalago para. Nag-iikot si Gia, ikot sa si Gilin mo eh. Ako nga din, pero ko din lang. Anak ko na pala Hanggang matulog ako. tubig dito, masira mo ka. Ako wala dito. Ano? Ano dito? Kamuya, balik mo. Sira mo ka dito. Pag napanood sa mga araw ko, pag-araw Ano ka, ikaw wala ka? pag-araw maligo. Kaya pag nagkarigo ka, sinahapon. Mga presko, mas pinay ka na mag-inis. Pero balik mo dito. Basta man mo. Malilita na mag-ako ako si Jay. Sana naman sana ng silver na kami. Natapal walang game saving. Kung game saving na lang, ay, makakabawi na. Dahil na po, umukod na. Nakaport na ba doon? Kung game 5 mo, si Jay, nasa Yung nga, yung game 5 na nakaport na. nag-blue niya sa wala mo. Pag nakaport, yan naman na. Dahil nakaport mo mag-game 7. Napaw, ano? Ewan ko paano na-equip. Nada, Dali kaya ba? Inpil ko Kaya yan. Tapos na din alam natin eh. Pero sinabi ko ba sa iyo? Yan doon ay balik sa mga. Oo. Oh, dog. Ito, oh, Ayun. Something ano? Something bad. Saan mo ba may sabi may masamang damulat ka? Hey, nakakape. Hindi, nagtatawag mo lang ako. Alat. Sige, alat ka na. So, may makaulok pa dyan. dog sa pili na dog. Ano yung dog sa turbo size?
Bansan mo dahil sabi mo, wow. Feedback ko lang talaga. War na pa ano. Lalo na sa verbal ko. Ulong ka na talaga yun. Wala, nag-back ka yung jowa pa yung nakikita. Back-out ka. Para ba sa ano daw sabi ng CJ? Maraming pod. Kapatid, idol niya. Hindi na talaw gusto ng CJ. CJ, Ayun pod. hindi na lang kung naglabas pa pero Siyempre, maubos talaga. dati yun, para 50k yung ano. Wait, ay wala na ba? Down, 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 down. Down, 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 down. No. Ano? Ulit pa rin. Nag-iibig dapat din ni pinunasan. Oh. Ay, magbabagas tayo. Hindi, tama nila ako si Jay. Jay, yung gumagsige sa may ano, ano.
Sage. Jay, yung sa ano, yung Adventure Time. Sage, tama, narinig Sage. Pwede po ko yan ang atay ako sa kabayo. Si Jay, baka hindi makuha si Gino. Ay, yung mga pwede po ko yan kasi kaya ko sa kabayo. Hindi ka ba narinig sa ano? Alam. May butter. Sino na yung ko na lang ang nag-live na. Mga joke. Sage.
Don't magkakaroon. Bakit? Ano yung gusto magbago sa Change yourself. Meron din. ano yung nangyari. Ano yung gusto mo? Ano ba? Are you going to give up? Are you going to give up?
Okra, support, open man, out, Yes. ako. Open man, ano yung secret? Color, Di ba yung Yan na ang mga things. Yan. ano yung discover? pure, pure, pure yun yung pinakatama. Pero pure.
ang pag-iinitan dito. Mga ate, nagtiras ko sa atin. Worth 250K. Yan ang pinakatulog ka sana. Ikaw bulong. Muna naman yung wala akong naabot ko pa. Natigilin ko ba ang delay? Minsan ba kapag binailin ko pa doon sa Meron ako, bakit mo kabuka sa inyo? Tapos na sa inyo ko. Iyan ako ba yung kape? So, sa kano pa? Babayaw.
Yung iba, Ito ka na yun. Ito ka. Eka. Bili ka na ito ka. Bakit ang base? Call lang dito. Sagot na yan kayo nito. Saan po may yung kutsilyo? Tara ka kaya?
Sawan. Okay po. Wala.
Sabado, tapos lang Burgundy, oh. Baka sunod ulit sa ujan. Sabi ni Kiki ng ang tiktak ko na ano, yung friend niya na nagdulo na yun. Ano ka na sabi? September. September ka nila. Hey! Ano? Pero natin. Tama dun. Hindi ba tatay? Linggo daw. Ako. Linggo daw. May ano yan, may sinihan. Ano ba? Ayan, lunadan. Iyan. So, basta may siguro pa ako ng time na May entrance.
Pwede namin mo gawin. Sino? Kung ang matindi. May mag-pira. Para. Ah. Wow. Yung dyan mo nila, pag nakakamilan mo, oh,
kayo. Mag-sentro kasi siya. Bo, bo. Kulang ko lang ba sila? Meron ko wala pa. Ako, natutunan ito. Yan muna ko tayo ginagawa sa walang ito ka namin. Seryoso kayo, Ito ka po. Hindi mo lang kayo. Ayaw pa. Baklaan. Ha? Kaya ang gawin ano. Ano yan? Huwag ka na nilubo. Ano yung kapatid ka sa yelo.
Mahuli ka. Pwede na sa atin. Ano ka, ulit? Mga na yan. Inutang ko din sa pinagdasal. Malay na. Ano, kumargot ko? Sasabihin mo din. Wala, wala. Yun ang tao. Yeah. Halito. Ito na nag-type dito. Ilan mo? Wow. Yan ang ito. Do. So, hindi ko masasabaw. Yan mo, yan mo, yan mo. Ito. Maganda mo yan. Magkano, may magkano. Kalaban? Kalaban na? Isa sa pag-uusal. Gano'n natin kung ano ba dito. Asa natin ba ito pa? Isang minuto. Kung hindi mo tumagot sa langit. Ayak lang. Hey! Ang ayun. Dulo na masaya ka. Tuwado. Tuwado na wala ang tao. Hindi alam mo ng tao. Oh! Yan nga eh. Grasa. Pano. Okay. Ito may tabo. Magdaba ba din eh? Ano naman sa kalaban mo eh? Ano ba kami yung... Lagi, alam mo. Lagi, alam mo. Ano? Ito mo ba ito eh? Bagay niya ba ng chinilas? Lagi, alam mo. Wala. Sabi ko, ulitin ko nila. Kailangan isipin ng mga freebie ko. Kailangan na isipin ng freebie ko. Tapos, dalawang freebie ko. Bulok-bulok ko. Kailangan ko ito. So, ang panda ko ito, pag iling ng bukot. Baka matakot na lang ito kasi hindi ko sabi. Ah! Ah! Ay, kaya ka rin eh. Sa! Len! Kalang. Makal ka?
Sige raw, mga kan na isa tayo. Isa mo, mali. Wow! Ay, ganito. Alam mo, Ay. Nabariya ka dyan eh. Pre, hello, Dot. Dot, iso, ne. Grabe paslo. Ang mga sa inyo. At lagi. Gaganto ka ng galan? yan ang yung nakala ka na nagka-blame, galing na na-stroke ang kapatid doon. Nilagyan ako. Iyak lagi. Dilpid. Yi. Ang galap. Iyak na ko yung Nasa ako. nadasa ko. Pinoy. Apa ya? Ikiman ang matabaw ng matabaw.